Magkano ka ba? Paano ba tataasin ang isang value ng isang tao? Ngayon, Dad, may isang nagiging viral na post dito sa Facebook. Ang sinasabi ng viral post na sa US, kung may 1 kilo ka ng bakal na bato or iron, ang value nito pag binenta mo sa merkado sa US ay 5,000 pesos. Ngunit, kung ang 1 kilo ng bakal na bato na to ay ginawa mong sapatos ng mga kabayo, ang value na mabebenta mo ng mga sapatos ng kabayo na to, mga 10,000 plus pesos sa 1 kilo ng iron na to. Pero, kung ang 1 kilo na iron na to ay ginawa mong mga karayom o mga sewing needle, ang makukuha mong value dyan ay mga siguro mga 300,000 pesos worth of mga sewing needles. Pero kung ginawa mo naman yung 1 kilo na to ng iron at ginawa mo namang springs at gears para sa mga watch katulad ng mga Rolex, ang mga value nito siguro several multi-million pesos na yun kung ginawa mo siyang springs and gears para sa watches. At yung same 1 kilo ng iron na yun, kung ginawa mo naman siyang components daw para sa mga laser machine katulad ng mga lithograph machine, ang value na yan, multi-million pesos na yan. So, Dad, sa isang 1 kilo ng iron, iba-iba ang halaga niya depende kung anong naging transformation ng iron na yun. So Dad, anong mga lessons to learn tungkol sa halaga ng isang tao at halaga ng mga bagay natin sa buong mundo natin? Well, una, no, yung sinasabi nga natin, napakahalaga ng edukasyon. No? Kasi kung mas mataas yung pinag-aralan mo, siyempre mas magiging mas mataas ang halaga mo sa merkado dahil mas maraming mga ngailangan ng serbisyo mo o kaalaman mo. Kaya napakahalaga din na mag-aral tayo na maayos. So, katulad ng sinasabi natin, no? Kung kunyari ikaw ay nag-aral at naging college graduate ka, may sweldo ka, kadalasan mas mataas ang konti sa minimum. No? Pero kung pinagpatuloy mo yung pag-aaral mo, naging abogado ka o naging doktor ka, pag tinanggap ka sa trabaho, normally 2 to 3 times yan ang sweldo mo kaysa sa mga minimum wage year. No? So una yun. Pangalawa, siyempre, bukod doon sa pinag-aralan mo, siyempre, pagka nagtagal, mas mataas yung promotion mo, mas madali kang i-promote kasi mas marami kang kaalaman. Kaya yung sinasabi natin sa ating programa na yung tinatawag nating upskilling. No? Ibig sabihin ng upskilling, pataasin mo yung kaalaman mo o karunungan mo para na sa ganun mas tumaas ang halaga mo. So napakahalaga ng upskilling at yung sinasabi din nating right skilling. No? Kasi titingnan mo rin kung ano yung pangangailangan ng merkado. For example, kung ikaw ay software programmer at ikaw gumagawa ng mga software program, may sweldo yan na mataas, no? Pero depende kung i-elevate mo pa ng konti, i-upgrade mo yung knowledge mo, maging AI ka, artificial intelligence o software programmer, mas mataas yun, no? Mas lalong tataas, siguro mag 5 times yung maging sweldo mo sa pangkaraniwang software programmer. So, napakahalaga yung upskilling at right skilling, no? Kasi kung ano yung kailangan ng merkado at meron ka ng ganung talento at kakaunti lang kayo na meron nun, siyempre talagang tataas yung halaga mo o yung presyo mo. So, ganun din, no? Pag sinabi natin, no, for example, pangkaraniwang kang accountant, pero ang ginagawa mo, nagbo-bookkeeping ka lamang, siyempre, yung sweldo mo, medyo hindi rin ganun kataas kaysa sa isang nakapagtapos ng certified public accountant at na hindi lang naman siyang accountant, pero gumagawa siya ng mga management analysis, gumagawa siya ng mga financial analysis, at gumagawa siya ng mga projections, then mas mataas yung normally bayad sa kanya. So, depende yan sa iyong kaalaman o mga kaakibat na talento, pero napakahalaga din yung continuous learning, continuous innovation, never stop learning, no? Kasi once you stop learning, doon bababa ang halaga mo. So, bawat isa sa atin, meron tayong mga biniyayang mga talento o kaalaman. Pero huwag tayong tumigil sa pag-i-improve o pag-i-innovate para sa ganun mas marami madagdagan ng ating kaalaman at karunungan. Yun ang sikreto kahit nasa Singapore kung titingnan natin, no? Kaya ang Singapore, yumaman ng husto, hindi dahil sa marami silang likas yaman, no? Kaya sila yumaman dahil yung mga tao nila naturuan at nadagdagan ng kaalaman para sa ganun, yung pangangailangan ng merkado ay kanilang mapaglingkuran o kanilang mapunan. So, napakahalaga nun. Yun ang sikreto dito. Tama yan, Dad. So, katulad nga sinasabi ni Dad, ang sinasabi niya, lahat tayo ay parang batong bakal o tayo ang raw iron pag-start natin sa buhay natin. At nasa sa atin yan kung paano natin pipiliin kung paano tayo mas magiging valuable depende sa mga decision natin at ang pinag-aaralan natin. So, kung pwede kang maging karpintero, pwede kang maging tambay, depende yun sa tataas o bababa ang halaga ng mabibigay mo sa mundo at halaga na bibigay sa'yo ng mundo. Pero kung pinili nyo maging AI developer, AI programmer, software programmer, o ibang matataas na rare na skills na hinahanap ng mundo, mas sobrang tataas ang halaga ninyo. Katulad nga sa US, ang software developer, siguro mga $100,000 ang salary niya. Pero kung AI developer daw, ilang $1 million kaagad ang binibigay na salary at sila pa yung hinahanap-hanap pa nga nila Elon Musk at Mark Zuckerberg doon. So, lahat tayo, starting point natin, zero. Pero nasa sa atin kung gusto natin, yung sa direction ng buhay natin, kung magiging $1 million tayo, or $100,000 tayo, o $1,000 ang halaga natin sa ating mga trabaho. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Katulad sinabi ni Kuya ng Bayan, napakahalaga, no? Kahit na karpintero ka lang, pwede kang maging karpintero na mas mataas ang bayad kung gagawin mo gagamitin mo yung talento mo sa paggagawa ng mga furnitures na napakaganda, no? Yung mga mamahaling furniture na binebenta ng million pa, no? So kung iyong mapapalago ang iyong kaalaman para gumawa ng mga magagarang furniture na talagang magugustuhan ng mga may kaya at mga namimili sa abroad, mas mataas ang halaga mo. So napakahalaga yan ang mga secret to success dito na sinasabi natin. Basically, number 1, dapat maging mababa ang kalooban mo. Be
humble, no? Kasi pag humble ka, mas madali mong tanggapin ang mga kakulangan mo at lalo ka maghahanap ng paraan kung paano madagdagan ito. Pangalawa, always be positive, no? Kinakailangan positive ka palagi. Kahit na ano pa sabihin ng ibang tao, kinakailangan patuloy mong pagpursige ang iyong mga gustong puntahan at iyong mga gustong gawin at madagdagan ang iyong kaalaman. Always be positive. At pangatlo, never stop learning, no? Never stop learning because yan ang sikreto para sa ganun tumaas ang halaga mo, magkaroon ka ng karagdagang karunungan at kaalaman at mapaglingkuran mo yung pangangailangan ng kapwa at ng lipunan. Yan po ang aming lessons to life and lessons to work. Marami pong salamat. Ako po si Michael sa inyong Dad ng Bayan.